Hello guys! Welcome back sa aming YouTube channel. Ayan, mag-ano ako. Kasi ngayong araw guys is nalaman naming positive si Mister. Kasi kanina umaga sabi niya parang hindi pa raw maganda yung pakiramdam niya. Kasi last Tuesday inubo siya and then bigla siyang nilagnat. Hindi, sinat lang naman. Ayun. Tapos sabi ko, swab test ko siya. Nung swab test ko siya, guys, negative naman. And then, Wednesday, pumunta siya sa doktor. Tinest din siya doon, negative din. And then, Thursday, duman yung Thursday, then Friday, inuubo pa rin siya. Tapos, ganina, nagsabi lang siya sa akin na parang masama pa rin yung pakiramdam niya, guys. So, ayun, tinest ko siya ulit, nag-positive siya. So, kanina umaga, sobrang busy. Ayan, nilabhan ko lahat ng nasa kwarto. Kasi magkakasama kami sa kwarto. Si ate lang yung nasa kabilang kwarto. So, lahat nilaban ko yung mga bedsheet, yung pillowcase. Tapos, sanitize ko lahat. And then, yung mga ginamit niya, namin na rin. So, nakasanitize yan. Inano ko siya sa mainit na tubig. And then, what else? Pati yung mga bata, tinest ko rin. Lahat kami, pati ako, tinest ko rin. Sarili ko. Pakita ko sa inyo. Ayan, guys. Bali, ito yung akin. Ito yung kay Ziwei, kay Ziyu, kay Zichen, and then kay Ate Tonet. So, puro negative sa amin. Yung kay Mr. lang yung naging positive. Ayan. And then, dito na kami matutulog mamaya ng mga kids. Ang ginamit niya yung master bedroom namin. Naka-close na siya, naka-lock na siya. Kasi meron na naka-attach na yung toilet. So, para hindi na siya labas ng labas. Nandun lang siya. Come here, lalab, come. So, andun na lang siya. Ayo, lalab, come. O, dun ka. Sleepy, naantok na siya, guys. Ay. So, ayun, guys. Ako lang yung pumapasok sa loob. And then, kailangan ko mag-mask. Papasok doon sa loob. Pag nagdadala ko ng pagkain sa kanya. Tapos, sanitize na. Yan. Nakakapagod, nakaka-worried. Buti na yung dalawa kong anak, vaccinated na. Bali si baby lang talaga yung hindi. So, monitor pa rin talaga kailangan. Ano niya yung ate mga kuyan mo? Tuwalya mo tayo sa Ano na ate? Tapos na? Okay lang yan. Oh. How? Nag-inhale, exhale ka? Yeah. Good. Daranta kang tubig. Okay na yan, may naman maano. Okay na yan. Hindi ka lang. Kaya pa mag-inom na cool tubig, ha? Hindi lang ko? Okay, kung ano mo si charger ko? Meow. Hindi ka magbukang pintuan. Sige na. Darang ko sa luwas. So, ayan guys. Tinest ko rin si, nag-steam din si ate guys kasi yung lalamunan niya daw, masakit. Tapos medyo may plema siya. So, hindi ko siya pinapainom ng gamot pero ni-start ko na siya mag-steam. Ayan, kasi hindi lang siya kay Mr. Diba, sa school din meron ding nag-positive nung last Friday. Kaya monitor talaga ako. Ayan, ang gulo na ng bahay namin. Idalhan ko siya ng tubig. Kailangan maligam-gam. And then, kanina, gumawa ako ng lemon. Mainit na tubig na may lemon and then lagyan ko ng konting asin. Stop it! Where's Ate Tanet's charger? There come, lollipop. There come. Hilawin ko tong saro duman. Naubos mo yung lemon? Yeah. Nakadawa akong inom ka. Yan guys. Okay.
So, dito si ate. Doon naman si Mr. Pasukin natin si Mr. kasi gising din siya. Sa hat. Okay. I bring this out, The fruit, I'm not going to bring out. Yeah, just put that paper. Okay. Bring me, you help me to bring the cutter and the book. Okay. Okay. And you always change your clothes, Yeah, with the kitten, yeah. This one, Yeah, lah. New cutter. Cut new already, no? Okay. So, after kong lumabas sa sa room niya, ito, sanitize ako, spray ako sa katawan, and then hugas ng kamay. Meron akong, ito sa inyo yung ginawa kong sanitizer. Where is that? Hey, this one. Ito. Konti na lang siya. So, sanitize buong katawan. Ayan. Tapos, magpapalit ako mamaya ng damit. Kanina, kasi, di ba nalaman lang namin tanghali. Buti na lang yung mga bata nakaligo na. Pero patas ng ligo nung baby ko, kinalgay pa siya ni Mr. Kaya pinaliguan ko siya ulit, guys. So, 2 beses siya naligo nung araw, ngayong kaninang umaga. My God, nakakaloka. Yung kay ate, kaya siya nag-steam and then, kasi parang feeling ko, nag-uumpisa pa lang yung So, nung tinest ko siya, guys, negative naman siya. Be quiet. See you. Stop shouting. So, negative naman siya, guys. Pero, ganun kasi si Mr. Hindi nag-umpisa yung, yung ubo niya. Dali nga, upo nga muna ako. Hindi nag-umpisa yung ubo niya. And then, tinest ko siya negative. And then, kinabukasan, nagpatingin siya sa doktor. And then, tinest na naman siya doon, negative din. Pero, inuubo na siya, tapos meron na siyang sinat. Ayun, tapos, negative pa rin yung resulta niya. Tapos, ang mali ko lang, guys, kasi hindi ko na siya tinest nung Wednesday, Thursday. And then, nung Friday, sabi niya medyo okay na daw yung pakiramdam niya. So, hindi ko na siya tinest. Kasi, pero siya, guys, hindi ko kaya ko siya tinest ngayon, Sabado, kasi nga, sabi niya kanina umaga, parang, mga tanghali, pagkatapos namin mag-almusal, sabi niya, almusal kasi namin mga 11 a.m. ganun. Sabi niya mga 11 a.m. Medyo parang hindi daw umuok yung pakiramdam niya. And then, yung lalamunan niya makati pa, masakit pa daw. And parang sabi niya, iba raw yung pakiramdam niya. Sabi ko, sige, itest kita ulit. Tapos sabi niya, hindi, wag na, okay daw siya. Sabi niya, puro siya, wag na, tapos puro siya mamayan. In short, ayaw niya talaga magpa-test, guys. Pinilit ko lang talaga siya. Sabi ko, hindi madali lang to, mabilis lang to. Kasi sabi niya, magluluto pa siya, mga ganito, ang dami niyang dahilan. Buti na lang, nagmatigas talaga ako. Pinilit ko, kumuha na ako ng test kit, ayan. Tapos, nung tinest ko siya, nung unang pa lang, may na kaagad, may line na kaagad. Sabi ko, oh my God. Doon pa lang nag-react na ako. Kasi usually, di ba sa test, ang una T, tapos C. So, once na one line siya doon sa C, negative. Tapos, doon pa lang sa T, may line na siya sa T. So, inisip ko, positive na siya, guys. Kasi, ang negative lang is kapag pumunta siya sa C. Or pag nag-ano siya ng T, tapos sa C naman, wala, meaning yon, invalid. So,
may tina kaagad siya. Pag punta ng C, sabi ko, oh my God, ito na. Tinawag ko na siya. Sabi ko, halika na, pumunta ka na sa room, isolate mo na yung sarili mo. Tapos isa-isa kong nilabas lahat ng mga unan, tapos yung bedsheet, yung bed, nilabas ko na rin yung gagamitin namin mamayang gabi. Yun ang mga una ko talagang inisip na kailangan kong gawin. So, nilabahan ko lahat ng bedsheet, ng mga pillowcase, and then yung mga kailangan ng bata kasi nag-CR sila doon sa kwarto. So, talaga nilabas ko na lahat. Tapos, habang nag-i-spray ako, guys, parang nakakaloka yung, hindi ko lang na talaga na videohan kanina yung mga ginawa ko. Sobrang busy talaga, sa sobrang busy. Tapos ngayong hapon naman si ate naman, sabi niya medyo kaya sabi ko, sige, gawan kita ng juice, ng lemon, na mainit. Sabi ko, wag kang ng malamig. It's either malagamgam or mainit. So, ayun guys. So, continue ko lang yung pagmamonitor. Sana, pero, thanks God pa rin guys kasi mild naman yung sa asawa ko. Pero ang win-worried ko talaga is yung mga bata. Lalo na si baby. So, dito na kami guys sa kwarto. Ayan, papatulugin ko na yung mga anak ko kasi ang dami ko pang gagawin. Ang dami ko pang hugasan sa labas. Hindi ko pa nahugasan, hindi pa ako nakakapaglinis ng kusina. Yung table din, hindi ko pa napupunasan. So, papatulugin ko sila ng maaga guys para makagawa ko ng gawaing bahay sa mga gawain ko sa labas, sa living room, and then yun doon sa doon sa kusina namin. So, ito yung setup ng aming kwarto. So, and guys, so nilagay ko dito kami sa may office ni Mr. Ayan yung mga gamit niya. So, minove ko lang tong isang mesa. Ayan. And then, nilagyan ko ng kama dito. Nilagyan ko ng kama. Ayan, ang likot-likot nila. So, si Chan dito gusto niya magpwesto. Diyan naman kami sa gitna ni Sihui, and then si CU naman doon. Doon gusto niya humiga. So, masyadong mahiwas yung, higaan namin. Ayan. So, first day pa lang to guys. Sana, hindi mahawaan yung mga anak ko. Yun lang yung pinagpipray ko talaga. Kahit sino sa amin. Sana si Mr. gumaling na. Ayan. So, see you tomorrow. Ayan, continue pa rin yung monitor and then pag swab test ko sa kanila.